O mga bata, basahin natin ang mga pangungusap ayon sa Bantas. Sa pangungusap na nagkaroon siya ng dengue, tuldok ang ginamit na bantas. Kailangan tumigil at pababa ang tono ng boses. Tulad nito, nagkaroon siya ng dengue. Kapag naman tandang pananong ang ginamit, kailangan pataas ang tono ng boses. Parang ganito, nagkaroon siya ng dengue. Kapag naman tandang padamdam ang ginamit na bantas, kailangan ding pataas ang ating boses at may matinding emosyon katulad ng pagkagulat, pagkatakot, pagkabahala at iba pa. Parang ganito, nagkaroon siya ng dengue. Ito naman ang pinakahuli. Kapag nakita natin ang kuwit sa pangungusap, ay kailangan natin tumigil ng sandali. Tulad nito, nagkaroon siya ng dengue, na ospital, at gumaling. Napansin niyo ba na tumigil ako pagkatapos sabihin ang mga salitang dengue at na ospital? O di ba? Importante ang paggamit ng mga tamang bantas dahil ang mga itong tumutulong para mas maintindihan natin ang mga pangungusap at maiparating natin ang gusto nating sabihin. Ate Michelle! Ako, nakakagulat naman kayo. Ate Michelle, pwede po ba kaming manood ng TV? O sige. Oh, Sige po, Ate Michelle. sige, maiwan ko muna kayo ha. Ito ang pulisya ng letra, kung saan susundan natin ang mga ginagawang pag-iimbestiga ni Detective Bantas. Sinasabi mo na may nagpakain sa'yo ng plastic, Nabu? Oo, detective. Ang kinain ko lang kasi ay mga basurang nabubulok. Pero may plastic na binigay sa akin kaya ngayon masakit ang tiyan ko. At sa kagalingan ni Detective Bantas ay natagpuan niya ang 3 pinaghihinalaang suspect. Ang 3 ito ang huling nagtapon ng basura sa'yo. Naaalala mo ba kung sino ang nagtapon ng plastic sa'yo? Hindi ko po maalala kung ano po ang itsura niya eh. Dahil ako ay natutulog ng pinakain sa akin ng basura. Pero naalala ko ang tono ng kanyang boses. Pasigaw po at ito ay may matinding emosyon. Ikaw ba ang nagtapon ng plastic? Hindi po ako ang nagtapon ng basura. Ano ang tawag sa bantas na ito? Ito ay ang tuldok. Mukhang nagsasabi siya ng totoo. Ikaw ba ang nagtapon ng plastic? Bakit ako magtatapon ng plastic sa nabubulok? Anong bantas ito? Ito ang tandang pananong. Ikaw ba ang nagtapon ng basura? Hindi ako ang nagtapon ng plastic! Ginamit niya ang padamdam. Sino sa tingin niyo ang nagtapon ng plastic sa nabubulok na basurahan? Dino, sino kaya sa tingin mo nagtapon ng plastic? Nabu, kilala ko na kung sino ang nagtapon. Ito ay walang iba kung hindi si suspect number 3. Hindi ako! Wala kayong patunay! Sinabi ni Nabu na ang suspect ay may pasigaw na tono ng boses at may matinding emosyon. Sa lahat ng nandito ngayon, ikaw lang ang may bantas na nagpapakita ng matinding emosyon, kaya huwag ka nang magkaila. Ikaw ang nagtapon ng plastic kay Nabu. At dyan nagtatapos ang paghahanap ni Detective Bantas sa mga suspect. Abangan ulit natin sa susunod na mga maaksyong kaganapan sa loob ng pulisya ng letra. Nahanap agad ni Detective Suspect. Ang galing niya! Nahanap niya ito dahil sa alam na alam niya ang tungkol sa mga bantas. Ate Michelle! Ate Michelle! O, tungkol saan ang pinanood nyo? Tungkol po sa pagtulong ni Detective kay Nabu. Nahanap po niya ang suspect. Paano naman niya nagawa yun? Ginamit niya lang po ang alam niya sa mga bantas, Ate Michelle. Mukhang maganda nga yung pinanood nyo ah. Sana kayo rin maraming natutuhan ngayong araw. Magkita-kita tayong muli. Paalam! Paalam!